Hey Run Squad, it's your Vainboy Rans. Welcome back to my channel. For today's vlog, we'll be reviewing another product of Collie. This one is yung Collie B Chamomile. Ayan. Let's see kung para saan itong si Collie B Chamomile and kung ano yung mga benefits na maibibigay niya sa atin, sa skin natin and sa health natin. And of course, ang inaabangan ng lahat guys, yung ating raffle giveaway, yung first batch natin. Titignan natin kung sino yung maging winner sa ating first batch ng ating raffle giveaway. And ang mananalo sa ating raffle giveaway ay mananalo ng Mercy Serum. Ayan. Yung gamit ni Sarawat na Mercy Serum. Ayan. Hindi niyo pa alam kung ano yung si Mercy. Ayan, si Mercy Serum. So, if you wanna know more about this product and kung sino yung mananalo today, then keep on watching. Anything else, kung baka pa lang sa channel ko, my name is Rans. And kung mahilig ka sa mga skincare contents, please do subscribe and click mo na yung notification bell para ma-notified ka every time na meron akong bagong upload. Para sa mananalo ng ating raffle giveaway, magda-download na lang ako ng Roleta app para ilagay doon lahat ng mga nakasali na nag-purchase sa ating raffle giveaway. So I have here itong Collie B Chamomile. Mabibili ito sa Gluta-C Plus Manila sa Shopee for only 350 pesos. 30 capsules na siya. Siya nga pala guys, good news. Meron na rin Lazada si Gluta-C Plus Manila. So pwede na rin tayo mag-purchase ng any Collie products si Gluta-C Plus Manila sa Lazada. Okay, so before we start, bago natin pag-usapan yung mga ingredients and kung ano yung mga health benefits nito, punta muna tayo sa packaging niya. So for the packaging ni Collie Chamomile, ayan, nakapouch siya ng light pink and nakalagay dito sa may harap niya is yung Collie. And then dito naman sa may baba, ayan, nakaprint dyan yung B Chamomile. And it's their Terry supplement product. And dito sa may baba nakalagay dyan yung main ingredients niya. And dito naman sa likod nakalagay dyan yung mga main ingredients niya. And dito sa may bandang baba is nakalagay yung manufacturing date niya and yung expiration date. Ayan. And nakatranslate din siya into Thai words. Ayan. There. Then, nakaseal siya dito. Tatanggalin. Meron siyang, yan. Parang ziplock. Ayan. Naka-ziplock siya. Like yung kanilang other Collie products. Like yung Gluta-C Plus. Pag i-open naman siya sa loob is, ayan, yung itsura ng capsules ni Collie B Chamomile. Ayan, color pearly white siya. So, ayan siya guys. Yan, there. So, punta tayo sa first ingredient niya. Meron siyang collagen tripeptide. We all know naman ang collagen is very good sa skin natin. It helps to improve yung skin health natin ng collagen by reducing yung dryness and wrinkles sa skin natin. It may also help increase yung muscle mass, prevent bone loss, and relieves joint pain. This Collie B Chamomile has collagen with vitamins and it helps to brighten our skin. And it also helps to restore our skin glow at night. So for the next ingredient naman is meron siyang fish oil powder. Yung skin natin can become damaged by aging and too much sun exposure. Yung fish oil supplements ay nakakatulong to maintain our skin healthy. And it also may protect our skin sa sun damage, like sa UVA and dun sa UVB. It may also help to reduce yung acne or yung pimples sa face natin or sa katawan natin, sa skin natin. And it may guard against dry, red, or itchy skin. Yung fish oil is not only good sa skin natin but also sa health natin, especially sa heart health. Number 3 na ingredient we have here is yung chamomile powder. Tikman ko tong chamomile tea yun eh, tea. Chamomile tea with honey yata yun. Natikman ko sa isang Chinese restaurant sa Pampanga. And first time kong makatikim ng chamomile tea with honey before. Doon sa may Chinese restaurant around in Pampanga. Masarap talaga siya and ang bango ng ano niya, ng aroma niya. Nag-research ako kung para saan yung chamomile. Very good pala yon sa skin natin. And di lang sa skin natin, but also sa overall health natin. Very good si chamomile. Yung properties ng chamomile affect the work of the nervous system. It helps to reduce yung anxiety and normalize yung heartbeat natin. In chamomile, there are important chemicals that cause good mood, calm the mind, and relieve yung anxiety. It helps to maintain the balance in the brain to relax and sleep well. Fourth ingredient naman is meron siyang niacinamide. Yung niacinamide is also known as vitamin B3. Niacinamide reduces inflammation which may help
is redness from eczema, acne, and other inflammatory skin conditions. It is also minimizes yung pore appearance natin sa face. Yung mga big pores, ganyan, nakareduce din siya ng pores. And it keeps our skin smooth and moisturized. Okay, so for the next ingredient is meron siyang pyridoxine hydrochloride. Yung pyridoxine hydrochloride, this one may improve our mood and reduce symptoms of depression. It may also promote yung brain health and reduce yung Alzheimer's risk. This ingredient naman is meron siyang thiamine hydrochloride. Si thiamine hydrochloride is also known as vitamin B1. And thiamine hydrochloride helps to maintain yung ating positive mental attitude. It fights stress and increasing yung ating energy sa katawan natin. Okay, so yun yung mga ingredients and health benefits ni Collie Bee Chamomile. Based on the ingredients ni Collie Bee Chamomile, this one is best sa mga taong hindi makatulog or hirap matulog paggabi. Siya nga pala ang pag-take kay Collie Bee Chamomile is before bedtime siya. So, best siyang i-take together with Gluta C+. So, ayan, nag-restock na rin ako ng Gluta C+ ko. There, and eto. Best combination silang dalawa kasi tinitik itong si Gluta C+ before bedtime, diba? And yan, this one, pagsabayin sila. Best combination. This one is very good sa skin natin and sa health natin. Very good yung mga health benefits din nito, si Collie Bee Chamomile. And very good itong mga benefits niya sa mga taong stressed, depressed, hirap matulog, or may mga anxiety, ganyan. Collie Bee Chamomile kasi meron siyang ingredient na nakapag-relax ng brain natin. This one is very good sa ating brain health also. So that's it for today dito sa ating review for Collie. And abangan ninyo kung gusto niyo ng 2 weeks update about this product or mga 1 month update. 2 weeks update or 1 month update, please comment down below. Okay, so para sa inaabangan ng lahat, ang ating announcement ng raffle giveaway. So magro-ruleta tayo guys, and ilalagay ko na lang doon lahat ng mga nakasali sa giveaway, sa ating paraffle giveaway. And iraroleta ko na lang yon. Instead na isulat ko isa-isa para masabing hindi daya. Magro-roleta na lang tayo. Nag-download ako ng app. Sa mga hindi pa nakakalam, meron tayong paraffle giveaway. In collaboration tayo with Gluta C+ Manila. Every first 10 to 20 buyers na nag-purchase kay Gluta C+ Manila, yun yung mga nakakasali sa raffle. For example, yung 10 to 20, kapag nabuo na yung 10 to 20 for that batch, ikakat na yon, and then ira-raffle na ulit. Basta every time na mabubuo yung 10 to 20 na buyers within that batch is ira-raffle natin. So, every 10 to 20 buyers na mag-purchase kay Gluta C+ Manila is makasali sa ating raffle giveaway. So, ongoing pa rin yung ating raffle giveaway after nito. So, mamaya, i-discuss ko sa inyo guys kung paano ulit makasali sa ating raffle giveaway para sa mga hindi pa nakakaalam. So, umpisahan na natin ang ating roleta. Kung sinong mananalo. Handa na ba kayo kung sinong mananalo sa ating raffle giveaway today? So, let's go! First 10 na nakasali sa ating raffle giveaway. Let the roulette begin. There. Oh my God, sino kayang mananalo? Oh my God, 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 sino? Oh. Oh my. Congratulations, DJ Casimiro. So, ito na hinihintay nyo yung ating raffle giveaway. So, paano nga ba makasali? Pero syempre, may mechanics kung paano tayo makasali lahat. So, una, kailangan nakasubscribe kayo sa channel natin and click mo yung notification bell para ma-notify ka every time na meron akong bagong upload. And follow nyo rin ako sa Instagram and sa Facebook. Pangalawa naman, i-follow nyo si Gluta C+ Manila sa Instagram and sa Facebook and sa Shopee account nila. Mag-subscribe din kayo kay Gabi Recto. Magpapag-giveaway din siya ng Collie Gluta C+ or mga Collie products. And pangatlo naman, ito yung pinaka-last na mechanics para makasali. Kailangan nyo mag-purchase ng any Collie products sa Gluta C+ Manila, sa Shopee nila or sa Instagram. And after nyo mag-add to cart sa Shopee ni Gluta C+, pagkatapos nyo mag-check out, i-screen capture nyo lang yung order ninyo and i-PM nyo sila sa Shopee account nila. I-send mo yung screen capture using hashtag RansHarley-Made-Me-By-Collie. Kailangan nyo mag-purchase kasi ililista lahat ng names nyo para sa raffle giveaway. And another good news, kapag bumili kayo ng isang box itong Gluta C+, kay Gluta C+ Manila, ayan, meron kayong free chamomile collagen, ayan.
Limited time lang to. So ayan, mag-order na rin kayo para makasali na rin kayo sa ating raffle giveaway. Yung Chamomile Collagen, ayan guys, ilalagay ko sa screen. Ayan, bagong product nila yan. Saka pala guys, bago natin i-end to, isisingit ko yung ating mga promo packages ng Collie products kapag purchase kayo. Pag bumili kayo ng promo package, ilan yung products sa loob ng promo package. Halimbawa, merong Collie Gluta-C+, and merong Lycopene, bumili kayo nun. So, ang pupuntang entry sa inyo is dalawang pangalan ninyo para sa raffle. Kasi, nag-purchase ka ng Gluta-C+, and isang Lycopene. So, dalawang pangalan yun, guys. So that's it for today guys. Thank you so much for watching this vlog. Kung may mga questions din kayo regarding about this product, and kung meron kayong product suggestion na gusto nyo gawin ko ng review, just comment it down below. And kung di ka pa nag-subscribe, ayan, subscribe ka na and click mo na yung notification bell para ma-notified ka every time na meron tayong bagong skincare product review upload. Okay lang guys, God bless, and see you on my next vlog. Bye! Appear!